barangay sa Cebu City pagkanindot sa area, no? Nindot ang sitwasyon, preskong hangin. Anyway, padung ta sa Siraw, atong susihon ka ang mga buwakan or tanaman sa buwak kung paano ba napabay available or nahurot na nagtumo dito sa carbon. Anyway, ako lang po ning i-share ninyo ang scenery, no, diri sa Mountain Barangay kay talag sarata maka kuan makasuroy diri sa bukid. So mo ni ato ang pagsulod sa Siraw na. Kung nabay mga tamnanan pas buwak diri, no. Gilahi ra gyud ang kuan sa bukid. Good morning, Kisabni. Good morning, Ma'am Selka Channel. Good morning, Sir Alan watching from Bourbon. Kumusta sa mga kalihukan nato das Bourbon na, Ma'am? Dere o kira diri sa syudad, no, sa Cebu City. And nagsusi miron sa mga buwakan, tam na nagbuwak diri sa Mountain Barangay, Cebu City. And at the same time, tour lang punta, no? Okay raman sir, bukid mao ba nindot ang bukid mamoy kay at least kuan siya kanang fresco tanan, no? Okay, so basig sa una. Okay, minus yung signal diri sa kuan cellphone. Napa ba ka? Sonahan ka ba? Wala gyud balik ta. Ha? Ato ko na sonahan ka ba? Wala gyud balik ta. Mao gyud lisod man ho may kuan. Uy. Bis kumaguan di repair niya. Dangog. Dangog gyud. Di Kaya ka nabara. marami. Basta makani mga buwakan diri. Baka dito eh. Na dito. Dito. Welcome to Barangay Siraw. So pakuanta pabukid taron hanggap tag labas ng hangin. Si ang kuan mga buwakan supposed to be nya untay nagyan nga buwakan tao, no? So dito balik ta sa to ang gikanan. Okay na itong kayong panahon. And sa Cebu City, update lang sa sementeryo agad, kanang sirado yun siya by start. Hinay dyan mong signal, no, kumakuhan ako na yun Okay. sa bukid. Napiting nindot buyag. Pang tubig diri ako libre pa. Limited pa. Dahil ko bukas. Okay. Ayan, pang tugod. Nindot dito yun, no? Kalik na tayo dito eh. Tapos presko ni Mayor. Kuya po ni sugod presko ni Mayor Raman. At karon diri sa may Barangay Siraw mga friends. Ano siya ang kuan ni Ma'am Elena Chua, ang Siraw Garden. Ang original Siraw Garden.
On, off. Kuan yun ang kasada dali na. Slow siya ito. Kuyota. Niki. Kumakuyota. Dito itong mga paano? Sagot? Buwak. Sa bugang. Iba mo man ang mga kuha dito sa bugo? Mga Tubo, buwak-buwak. Oh, magtubo-tubo. Masaya. So, babalik na tayo sa Cebu City. Okay, morning, morning, morning. Ito sa may Ayala Heights. Napiki naman puntang matugutag bukid doon kay. Tapay presko. Harvest na sa siguro tanan. Eh, burot dire. Oh, tanaw ko ni yuta dere. So, plain man tanis una. Siguro. So, mo ni ang area sa mountain area Cebu City mga higala. Mga naligyan na rin mga plants. Malubog dapit. Ayaw eh. Ah, Ayaw eh. ah, Anak ko gabli. okay. Sa malubog na yapitan. No? Sudah dari Peter. Wala. Ano mga tindahan dari kanan. Lihat ba na yan dari Peter? So nagsubay na ta sa Trans Central Highway.
Agi na, okay. Good morning, Kwan, kang Maria Hopes. Das Ah, Maria Maria. Hopes ay naghugas yung sakyanan. The famous Maria Hopes.